Yan, sagutin na po sa natin ng manita ay yung Ninong Carlos Pukan and Ninang Pat Pukan, iti Lucky 7, Hawa. Tanda akong biyak ko. Tanda akong biyak ko, di mo ipasama, nasakit na ikikita. Di na talikudan, unasan day tadua-dua, agpalawag agman. Tiki na pudno na, tunggal ka sa ngay mo, siya kay di makaid na. Hindi na kaya nasawi, nga awan ka dito'y nakin, kurang aklat panawe. Yung iso pagpunaan, nga di ka na'y ayate, dito'y may tilag-lagipe. Sinugliana diyan kuman nagpagpakita, ngandiyan kayat nga inka masakta. So once again, hello po kadagitiya ng anos na mga buy-buya, mga etapong mga viewers mi na namuro na abot ni Pukan family, Ninong Carlos Pukan and Ninang Pat Pukan, manipod abot ni Hawaii, the Lucky 7 Hawaii po. Adut nagkurang tauray laeng nusura, di kan nasubalita, hindi na kaya nasawi.